Madali ang mangako pero kapag nagbago ang isip, maaaring mahirapang makawala sa binitiwang pangako. Ito ang sitwasyong kinaharap ng isang babae sa kasong ilalahad ni Attorney JJ Atienza sa bisig ng batas. Si Malu ay isang graduating college student sa isang universidad, samantalang si Maki ay isang Iranian medical student sa parehong universidad. Niligawan ni Maki si Malu nang sila'y magkakilala. Nang sagutin ni Malu si Maki, niyaya siya nito na sa apartment na niya manirahan. Pumayag si Malu sa isang kondisyon na siya ay pakakasalan ni Maki. Pumayag si Maki at sa katunayan, pumunta sila sa mga magulang ni Malu upang hingin ang kamay ng dalaga. Dahil dito, sinabi na ng mga magulang ni Malu sa lahat ng kanilang mga kamag-anak at nangumbida na sila ng mga gagawing ninong at ninang sa nalalapit na kasal. Subalit ilang linggo matapos ang lahat ng ito, umalis si Malu sa apartment ni Maki sa dahilang binubugbog daw siya nito at sinabihan siyang hindi na matutuloy ang kasal. Maaari daw bang idemanda ni Malu ng breach of promise to marry si Maki? Hindi po basta pinahihintulutan ng ating mga korte na magdemanda ang isang tao dahil lamang sa hindi pagtupad ng isang tao sa pangakong kasal. Subalit sa kasong ito, maaaring mahatulan ng pagbabayad ng danyos perwisyo si Maki sa kadahilan ng ang pangako niyang kasal ang dahilan kung bakit pumayag si Malu na sagutin siya at makisama sa kanyang apartment. Ito rin ang dahilan ng paggasta ng magulang ni Malu sa pag-imbita ng mga bisita at pagkuha ng mga ninong at ninang para sa kasal na hindi naman nangyari. Hindi po bibigyan ng danyos perwisyo si Malu dahil sa hindi natuloy na kasal, kung hindi dahil sa panloloko at pagdungis sa dangal nito sa pangakong hindi naman pala tutuparin. Ang pinaka-importante dito ay ang perwisyong idinulot dahil sa intensyong immoral laban sa ating good customs at public policy. Kung kayo po ay may mga katanungang legal, huwag po kayong mag-atubiling magpadala sa amin ng email sa ptv4newscenter@gmail.com. Ako po si Attorney JJ Jimeno Atienza, ang inyong bisig ng batas.